Welcome na tayo dito sa bahay ng ating sister-in-law. So, ito yung labas niya. So, of course, nandito na tayo sa... ang ganda naman nito. Wow, bongga. Ito yung front door niya. Yan, front door. Front door yan. So, lock natin yan. So, ito yung... Yes, ito yung receiving room niya, tsaka yung dining room doon, which is niya nakita kanina doon sa live natin. So, iyon. So, dito muna tayo sa, ayan, may closet dito. Tapos, ito yung isang powder room or banyo, half bath. So, ito lang siya. Yan, bongga, di ba? So, yan lang siya, yung banyo niya dito. Kasi, very cute. Kung ano-anong kinkurota dyan. Ayan, may salamin siya. Sink. So, yan. Tapos, tingnan mo yung kanyang floor. So, ayan. So, kanya-ganyan kabongga yung kanyang, bahay. Which is, lahat ito ay siya lang gumawa. Siya lang nag-decorate. Siya lang din nagbigay ng ideas kung paano niya ayusin yung kanyang bonggang bahay. So, yan. Salamin din yan. So, yan. Bawal tayo umupo dyan, mga dear, ha? Yan. So, ito So, continuous yun doon sa likod ay ito yung dining area niya. So, yun ang dining area niya. So, ito ata pa yung dining table niya sa luma nilang bahay. So, ito yung kagandahan dito. Dahil sa likod, mayroon silang space for kung mag-relax. Pwede kang bumili ng mga upuan dito. At tapos mag-barbecue, pwede. Pero, siyempre dahil... community area ito. So, ganun lang kadikit din yung mga bahay dito. Tapos, mayroon silang pine tree dyan sa labas. So, kung mag-summer, medyo maganda naman din dyan dahil mahangin-hangin. So, yan. So, isarado natin. So, ito yung kanyang, yung kanyang curtain. So, yung kusina niya, nakita natin yung kanina sa ating live. So, ganito lang din kasimple yung kusina niya. Pero which is, I like it kasi mailiwalas. Kahit ganito lang kaliit. Pero the best pa rin sa akin. Simple lang. It's okay, Tita Jean. Ayan. Can you explain me, Tita Jean? Yung mga mga collection. Diba? This is your collection. That's all precious moments. This one? All this? And all this, right? Ayan, iba-iba yung kanyang, ayan, ano ba yung mga tawag yan? May lion, may sheep, mayroong pig, o ano pa yung mga dyan. Ayan, may baboy siya, mayroon siyang elephant. Dahil mahilig talaga siya nito, so kailangan niya ng mga ganyang lagyanan, which is very cute. Diba, nakandito lahat. Ayan. Lahat yun ay mayroon yung mga tawag nito story. Bakit nga siya mayroon ganyan? So, iyan. So, ito yung niya. So, sunod natin yung basement. Saan ba basement dito? Ito yun, di ba? Okay lang sa'yo, Tita Jean. Di naman alam kung saan natin. Ayan, bababa tayo. Cute. I like your, Ate Jean, yung carpet. Ang sarap sa paa, no? Yung parang soft siya. Buksan mo yung ilaw dun sa baba. Tsaka ang wide niya, di ba? Nung nagbaba kayo ng furniture dito, ayan. Paano ba dito? Yeah. Dito pa. Sa bar. So, dito muna tayo na side. So, ito yung basement.
So, yung exercise, ano niya. Tapos, ito yung couch. So, dito kayo mag-enjoy, manood ng big screen. Ano ang TV nila? So, very ganda. Bonggang-bongga. Diba mga dear? As in, siya lang gumagawa nito. Ideas niya lahat. Ideas niya lahat yan ng mga decoration, all that, o paano, saan nilalagay. Yes. So, ito, kasi may minibar doon. So, ito lang ha, kasama yan dito, sa loob na yan. So, ito yon tawag dito, standing, ano ba to? Standing bar. Standing bar. So, ito dito, kung may party talaga dito, bongga. Siguro, Ate Jean, mag-party tayo sa ano natin, 60 years old birthday. Dito tayo. Sabay naman tayo eh. Alam mo, nakakatawa dito sa sister na ko. Pareho kami ng, ng month. Tapos, magkapagitan lang namin is yung day, right? Pareho kami ng month. Tapos, so anyway, ito yung di ba, bongga? Siya lang marilia itong mga dear. Tapos, mayroon din silang ang laki ng refrigerator nila dito. So, sisilipin natin. Walang laman. Pero dito lahat dapat ilalagay yung mga soft drinks, ganon. Kasi hindi naman siya, ayan, pero marami siyang mga, ayan. Ayun, may maraming lobster doon, saka mayroon pa siyang pampano, mayroon siyang chicken, lahat doon, o mayroon ganyan. O, diba mga dear? Bakit? Pati laban talaga. Syempre, tapos mayroon siya dyan, tapos ganyan, mayroon siyang wine na, ganon. Wine ba yan? Ganon. Di ba? Tapos, ang ganda, perfect talaga. Alam mo, perfect talaga to, Tita Jean. Di ba? Mayroon dito. So, bali, banyo. Ano to, closet dyan, di ba? Ayun yan, closet niya. Sinasabi ko mga din, nandyan yung mga damit. Tapos, ito yung niya, banyo dito sa basement. Di ba? Bongga rin. Ang cute naman ito. Talagang nandito na to, Tita Jean. Yung window? Nilagay na ng ganon. Di ba mahilig siya sa mga ganyan? Ang tawag dito? Mga bulaklakin. Ang ganda. Masaya kasi pagka may bulaklak. Masaya, oo. Kaya nga, di ba, napansin din nila ako daw mahilig sa bulaklakin na damit. Kasi pakiramdam ko masaya eh. January nga tayo. Di ba? Oo. Yung mga colorful, gano'n. Tapos nagmamatch din yung kanyang rag dyan. Tingnan nyo naman, bongga. Tapos yung sinasabi niyang upuan dito sa bar. Pare-pareho siya sa taas, iba lang kulay. Magkano isa nito ni Tita Jean? 250? That's not bad. Sus ko, ilang taon mo gagamitin ito? 250, so bali ilan lahat daw to? 6, kasama yung dala sa taas. Di magkano yun? Di 1, 2? Yeah. Ay. 5, 15. 1.5. Bongga! Ganyan lang, 1.5 na yan. Ay, so totoo lang naman, enjoy life lang mga dear, di ba? Kasabihan, enjoy life lang. Kasi pagka naman, by the time na gusto niya i-decide ibenta to, bongga naman to, sigurado. Pero, alam mo, nakaka-intrigue sa akin. Naging attractive siya dahil dito, no? Ang dito. Fake yan mga dear, ha? Ito, yeah. Kasi parang naging siya ba, yung parang, basta, gusto ko talaga yung layout dito, Tita Jean, honestly. Ako din. Lahat ng layout ng... Actually, may mga kapatid ko itong gusto pinaka-top, nila yung basement. Kasi nandito na lahat eh. Ngayon, si Teresa, saka ako, doon gusto ko yung love. Talagang gusto kong relaxation. Relax naman. Pero lahat naman, ang pinaka... siyempre basement maganda kasi nandyan yung bar, mayroong... pwede ka mag-exercise dyan, at saka mayroon ka mang banyo doon. Pero yung sinasabi, yung lahat ng layout, style ng buong loob, gusto ko talaga as in. Yes, promise. Lahat ng may pinuntahan kong bahay, honestly, yes. Alright, bunga tayo. Akit tayo ulit. Doon tayo sa may, sa kanyang
tulugan. Ayan, sa loft. So, ito yung papunta namang taas. Bali, ano to eh, ilang floor ba ito? So, yan yung decoration dito sa harap. Okay lang naman sa kanya. Kasi, so, yan. Ayan natin, galing pa ito sa kabila nila eh. Some of the gamit nila galing pa sa kabila. Tapos ito yung banyo sa isang kwarto. Or sa mga bisita kung mayroong ano. Ito ang pinakagusto ko, Tita John. Alin? Yung loft na to. Oo, yan na. Gusto ko yan. Ganda yan. Hindi kayo. Tapos ito yung worry less daw, pray more, just breathe. Inhale, exhale, repeat. Bongga. Tapos, kung gusto nyo mag-relax, ito yon dito di. So, galing tayo sa hagdanan. Ayan siya po. Diba sofa bed dyan? Yung ilabas, open, diba? Okay. Bakit? Anong gagawin mo? Ganito lang yan, Tita John. Ay, hihilain lang siya. Okay. Eh, paano kasi? Dapat... Ay, balik mo. Ako maghula. Kasi ayaw mo mapakita eh. Kaya paborito ko tong place na to. Kasi pwede matulungan. Yun sa amin naman, yung lumang... Pwede mo hangat. Ay, oo. Kung may bisita, pwede siya dyan. Okay, so, So, itong gagawin natin mga dear. Hilain daw ire. Okay? Diba? Ayan. So, pwedeng may bisita ka, mayroon daw kang higaan dito. Tapos, hilain to para magiging pantay siya. Ayan, perfect, diba? Kamang-kama na. Tapos, dito, may storage sa ilalim para yung gamit, para yung unan, all that stuff. Blanket. Diba? Ay, nako. Okay, Para ka talaga nito, ayan, yung bintana. Tapos ito nga, ayan siya. So, tawag dito ay loft kasi itong area TV, or relaxing time, space. manood. Tapos may TV, kung gusto mo manood, habang nagre-relax. Kaya nakalagay dyan, relax. Kaya nakalagay niya dyan, relax. So, paano ba to? Ayan, balik natin. Ayan, ganun lang siya ka-easy mga dear. Galing I like it. Kaya para mahal eh. Yung sa amin, kailangan namin tanggalin muna yung kutsyon, tapos bago namin mailabas. Yeah. Ayan, dyan kwarto ng kanyang anak. But anyway, tingnan niyo yung closet niya ng Ayan, dapat niya mga dear. Ganyan dapat to. Para kung masusunod natin yung mga linis ng bahay, dapat ganito pagtupi. Ayan. Diba? Oo. So, dito kami Sleeping Beauty. Sleeping. Ito yung kanyang room. So, ito yung plastic dito mga dear, pero parang tunay. No? Tapos, may upuan din siya. Pero dito siya maliit. Tapos, whatever in there. Tapos yung kanyang, bongga yung kanyang kama, diba? Tapos, nakakatuwa din yun kasi yung kanyang lampshade. Mayroon saksakan dito na pwede kang magsaksak dyan para habang natutulog. Yan yung cellphone mo. Lahat ito, mahilig talaga siya sa halaman. So, ito pa rin siya sa likod. Dugtong pa rin to sa likod, Ayan, tingnan mo kung gaano kabongga din yung clip lang ng kanyang... Tapos ito, bongga ito, tawag dito, Tito Jean, fireplace. Pero, di ba, di electric. Sana yung niya, remote. So, ito patayin natin. Saan patayin din eh? Tapos, yun natin. Paano ba? Ayan. Di ba? So, di remote. Kung gaano yung social naman. Tapos yan, salamin niya.
Tapos, yun ang TV in front of her kama. Ayan. So, yung kanyang, ano ba tawag din eh? Bench. Tignan mo, pati largara ng kanyang laundry basket. Ay, yung aking abubot dyan sa Teka. So, ito yung niya, standing shower. Ay. Diba, bongga? Linis-linis pati, oh. Tapos, ito yung bathtub, mga dear. So, pwede ka mag-relax dyan. Higa-higa. Magwa-wine. Tapos, yung kagano siya, talaga, makuriti, it comes to, mga burluloy dyan sa gilid. Dahil, ayan, mayroon na naman siya ng flowers. Mga decoration. So, diba? Pati dito. Tingnan yung banyo niya. Makikita niyo yung tsura ko. Diba, mga dear? Yes. So, tingnan mo ito. Ang ganda. So, ito yung toothbrush ko dito po. Pabayaan nyo na naman yung toothbrush ko dyan. Tapos, may separate na kung saan ka mag-let go. Mag-let go. Alam nyo na. Alam naman nila yung meaning ng let go. Yan, kung saan kayo mag-let go, ayan dyan. May separate siya dito. Tapos, double sink siya. Siguro kasi kung halimbawa, mag-asawa, ganyan. Ayan. Diba, bongga. Pero na bongga talaga siya as in. Ayan, bongga. Tingnan mo yung closet niya. Akala mo na sa department store. Ayan, mga sombrero, iba-iba kulay. Tapos yung damit niya, mahilig din talaga siya sa colorful. Tapos yung lahat ng mga bags niya. Bags ay for sale. Yung mga bag, yung mga marker course. Ano pa yung ibang bag mo dito? LV. Yes. Hindi ko na alam. Ang dami niyang bag niyan. Ako yung bag ng dalawa ng anak ko, bigay din niya. Ayan na mga dear. So, na-tour na natin yung buong bahay na ating sister-in-law. So, ito na magtatapos yung ating video. So, magsha-shopping ako sa closet niya. Ay, pakita ko na lang sa inyo. Mamaya ko anong ma-shopping natin. Kasi sabi niya, bibigyan daw ako. Bibigyan daw tayo. Anyway, ayan. So, yes. So, yan, bongga. Bye, everyone. Thank you for watching. See you later. Bye.